Tapos, yung tongue naman, pwede mo rin anuhin ng lampin. Very good. You like that, no, be? Tongue yan. Para matanggal yung mga milk na naipon sa tongue. Very good. Okay? Talat? Alam na yung pinag-uusapan natin. Ano? Tinring na po. Very good. Ayan. O, panoorin mo siya ng mga, di ba, meron naman sa YouTube ng mga ano ba, regarding dentist, ganyan, dental visit. Yan, ganyan lang siya. Para ano lang, yung aming relationship ay ma-establish na. Sasabihin ka na lang parati kay daddy kung magpapacheck up si daddy. Kaya lang, kay daddy lang yung isdat ngayon. Daddy naman. Tingnan mo. Oh. Very good. Pwede Okay. siya mag-gargle. Hindi